Bigya. Anak dito di ay. Welcome to Vietnam. Oh, hindi magluto. Ito mo yan. Ay, nakuha ko. Sweet home. Ay. Nindot mo na yun. As for... Nakatulong mix. Ay, puro na ako ba eh. Yung bay, kitugnaw na ko bay. Matutag ko, matutag. Alright, Mayroon, pero wala sulod. Layo. Karoon ba ako naka-experience na eh? Karon pa. Ay, man, ay open, ma. Mag-ihan. Man, ay open. Lagi, balik ang pan siya. Sige na, wala na magpalman na ako. Ay, hindi tayo balik na. Hindi ka na magtubig? Sila. Kailangan din water siya. Ah! May dispenser. Ah, Ano siya? Kompleto niya. Ilang tag-chocolate yun. Kompleto niya siya. Ah, ito mo. Sa CR sa. ayos. Ano, ilang wala. Cute. Ito, kabalo mo, pindot-pindot na yun. Miguel, pindot na. Lutoanan. Eh, lumupang ka na ni Rajan Boy. Tira, pero no? May kondo bita na. Sulod guys, sulod. Sorry, lang ito ba? Well, nakikita mo ba ang nakikita ko? Ali, nakikita mo ba ang nakikita ko? Yeah. Besar. Ayos yung kamera bay. Ang kamera. Ang kamera. Ayat kayo. Hindi ka na lang gamitin, i-isip sa mo. Picture, Dre. Picture ang ganda ka na. Okay. Ikaw lakot eh. Ay, ano. Atro. Bintana. Slip oh. Toro location, 9 ang Facebook. Hindi, password na yan.
Kansan ako. Yan kata dyan. Pangulta. Chocolate is falling. Meron kayo naabot. Ano to? Tanggalon na na siya eh. Tanggalon na na.